mamaya meron pa mga ano dyan, helicopter. Nakita na eh, papaliwanag ka pa. Ay, natural. Yun ang nagsabi nun. Nagsabi na rin dito si DILG Secretary John Vic Remulla sa pagkaka-apply. So mamaya pag-usapan din natin yun. Kumusta yung mga katsunod ko pala si James Yapper? Ngayon pag-usapan lang natin yung kamakailan na huli na naganap dahil naghahalo siya ng semento sa labas ng kanyang bahay na nakahubad. Alala ko nga dito, alam niyo yung mga nakaka-relax na naghahalo ng, ng semento tapos pinapasok yung tubig. Ginawa pa nga natin yung parang pang outro para lang mapahinga ka. Ngayon, pag yung naghahalo na kaubad sa labas ng bahay na hindi public space, pwede ka nang huli. Pero may sagot din naman dito si Sir John Vic Remulla, yung tinatawag nilang Safer Spaces Initiative. Mamaya pag-uusapan din natin yan kung paano siya hindi na-apply ng maayos dito dahil nagsabi rin ng paumanhin si Mr. John Vic Remulla din dito. So panoorin muna natin nangyari kasi una ko talaga ito takon-tawa ako. Okay, let's go. Nandito na ang Kalbaryo. Bubukas pa lang siya ng Baka kala niya merong dumating na si Foreman na tutulungan na siya maghalo. Ang dami nila. Okay. Good morning. Kala mo sobrang lalalo ginawa niya. Pero okay naman. Tama naman talaga na mayroong application ng batas. Pero kailangan mo din kasi ng realidad. Yung human side ng pag-apply ng batas na ito. Mamaya meron din sagot dito yung asawa ata niya. Baka mamaya meron pa mga helicopter, mga SWAT team. Naghahalo na semento nakahubad. Damn. Imagine ko lang kunyari hinuli sila, ilagay siya sa kulungan kasama ng mga mamamatay tao, mga nagnakaw ng milyon-milyon. Anong ginawa mo? Naghalo ko ng semento. Nang nakahubad. Nag-iyakan yung mga mamamatay tao doon. So, siguro na ulo niya. So ito yung reply na kanyang ni nanay. Di ko alam kung asawa niya to o nanay niya mismo. Na si Norieta Langkino. Matapos tikita na mandulo yung polis sa asawa niya dahil nakahubad habang naghahalo ng semento. Nakikinig kami sa balita, ang power sa kalsada lang. So hindi naman po public na daanan. Dapat po meron po talagang abiso. Ma'am, bakit po? Ano po yun? Wala namang pinaka-public sa pinaka-private. Either public space or private space yan. Ngayon, yun nga. Ay dito, naghahanap siya ng abiso. Totoo naman na ignorance of the law doesn't para binibigyan ka ng exemption. Pero mahirap maintindihan yung batas pag yung implementasyon niya ay hindi klaro. Pati yung mga sets nung initiatives na ito. Mamaya pag-uusapan pa natin yan. Pero pakinggan muna natin sasabihin ng nanay. Dahil daw po saan, ma'am? Bakit po titigil? Nakahubad daw po. Okay. Siyempre maghahalo ka. Buti na lang, hindi pipamak si tatay doon. Pwede. Hindi lang may ticket siya. Meron pa magbabato ng barya dyan. Sino ang nakahubad? Johnny. Oh. Kasi simple nagkakalo mainit. Ma'am, ano pong binigay sa inyo? Wala. Ayan, ticket po. Ano daw? Ang binigay tayo ticket ng hanap ko, abiso! Siyempre, babayaran namin yan doon sa munisipyo. Alam niyo naman kung Yang init-init pumunta sa hindi munisipyo. po namin alam kung wala nga pong abiso. Dapat po may abiso, di ba? First offense, second offense, third offense. Dapat may ganun eh. O Pero kaya may ticket agad. warning. Hindi po kagad ticket. Sa kanila, ticket agad eh. Warning po dapat kaagad. So ma'am, hindi niyo po alam na bawal ang nakaubad. Ganito po, bawal. Alam po namin. Excuse po Sige po. Alam po namin na bawal. Doon sa mga public na ganyan, katulad niya, nakikita ka. Ito lang naman ang bahay namin. Ito yung pinto nila nandito. Oo. Dapat po ba yun? Dapat nagpapabisa sila. O, bawal din sa mga iskinita nyo na maghubad. Alam po namin, bawal uminom. Bawal bawal yung mga curfew. Pero, Siya ba yun? Lalo lang may matikita. Wala tayong magawa guys. Tara, ticket tayo. Punta kayo na Siargao. Madami matitikita doon. Daming naghahalo ng buhagin. ito lang po. Di ang ibig pa sabihin, pag nandito ka na nakahubad, bawal na? Bawal na po ba yun? Diba? Kalalabas lang o kaaano lang ng titikita. Literal parang 5 steps away lang ng pinto ng bahay nila eh. No? Dapat po may abiso kayo. So ma'am, kaya lang siya nakaubad kasi may ginagawa. Yes po! Hindi kasi mainit. Tsaka nag-alo ka lang sa beto. Didikit sa damit mo yun eh. Opo. Ano po ba yung ginagawa niya? Ayan nga po, naghahalo.
So natatawa ako dun sa pagtanong ng journalist Parang nare-rage bait na si nanay. Pero I think bad trip na rin kasi si nanay. So parang paulit-ulit tinatanong sa kanya to. Tapos maalala na naman yan. So kaya nagsando na rin ako ngayon. Kahit naka AC, ang init pa rin talaga. At ayoko na taasan yung AC dahil may tataas lang yung kuryente lalo. Ano gusto nyo? Mahimatay yung tao habang naghahalo? Oh, wala namang tutulong, di ba? Pero bang ticket ang ospital na pag nawala ng malay, wave yung babayaran sa ospital. At mahal ka ng mga check-up at sa clinic, yung mga bigla emergency. Wala naman tayo para libreng ganun, di ba? Sa sobrang init po, kailangan din po yun. Madalas po ba sila mag-ikot, ma'am, o ngayon lang? Hindi nga, ngayon lang. Well, nagigets ko naman na gayon lang kasi nga dun sa Safer Cities Initiative. So, kaya bigla nagkaroon nun. Pero yun nga, kung agad-agaran siya mangyayari, hindi agad nakaka-adjust yung mga tao. Or minsan, hindi pala nakikita. Diba? Iba na, galing pala sa trabaho, papagod pa, di naman lahat mag-scroll. O minsan, nadadaan doon sa feed nila na madidistract sila sa ibang bagay na gusto nila. Ngayon na sila ng bigla. Dapat may abiso kayo. Hindi yung bigla kayong umaano. Ay, natural. Ano sabi nila? Sino nagsabi nun? Andyan siya para magpaliwanag Pinuntahan siya Sino nagsabi nun? Huwag mo sabihin taga dyan yung nagsabi. Or baka pinipigilan niyang madagdagan pa or mas stress out si nanay. Kasi minsan, lalo na pag on-cam ka, ginigiring ka ng ganyan, makakapagsalita ka ng, alam mo yun, hindi ka proud. Yun yung nainis ka na bad trip ka na, makakapagsabi ka ng mga salita na hindi ka mag-e-enjoy. Ayun, na hindi ka proud after a while. So, hindi ko na kung sino may rage baiter sa tabi ni nanay. Kung sino man nagsasalitang yun. Hindi ko kasama yan mismo ng journalist. O, taga dyan. Karapatan nyo yun Karapatan natin yun. Tama Hindi naman. yung karapatan nila lang. Oo, may Tama ang nagsabi ng yes ma'am, yung mismo sa camera pa. otoridad kayo. May karapatan kayo magpabawal. Magbawal kayo, manghuli kayo. Pero sir, eto lang hindi pa po kitang-kita sa public, sa public. Ayan lang, nasa gilid. Stress sa Eto lang sinanay. po yung bahay namin. Wag lang public. Wag lang public hair, ha? medyo nainis lang ako doon sa sino ba ulit yun? Hindi yung bigla kayong umaano. Mama, kilala niya? Baka baka tinatry lang niya ipakalmayin yung nanay niya. Pero una ko rinig, medyo parang rage baiter na parang okay na natikita na. Kahit natikita niya, kung may mali, pwede mong ipaglaban, di ba? Ganun yan Hindi naman to, andun yung humane at human na application ng batas. So dito, nagsabi na rin dito si DILG Secretary John Vic Remulla. Before natin pakinggan yung paumanhin ni DILG Secretary John Vic Remulla, so mag-usapan natin saglit yung Safer Cities Initiative. So ito ay pagpapaigting ng mga mismong batas na para maging safe ang ating mga cities. So, parang mas strict na siya kasi alam naman natin na matagal na ini-implement ito. Tulad lang, example lang ito, na bawal na ang drinking on the street, topless in public, video session, buti nakasando pa ako, counted pa. Paano pag lasog-lasog na yung sando? Kailan siya magiging topless? Kung pag meron ba ako isang himla ng sando dito na pinilas-pilas na, ewan ko baka nag-enjoy sila sa katawan mo, ganyan, yung mga kasama mo, sila foreman. Counted ba as topless yun? So, hindi ko maintindihan. So, video sessions limited until 10 p.m. So, i-apprehend daw pag lagpas alas 10 na. Pero ginagawa na rin to, pero during lang syempre pag fiesta. Curfew rin sa mga minor at 10 p.m. Appropriate action will be taken against minors found roaming past 10 p.m. So, matagal naman ito ginagawa, pero ito, yung implementation niya is mas strict na. Nakita niyo naman isang buong barangay yung dumating para hulihin yung nakahubad, yung topless natin na naghahalo ng semento. Ito ay nationwide na. So sa mga probinsya din, I think ang pinakamalaking chain compared sa parang main city ng Metro Manila. At syempre, mas congested doon, mas maraming tao. So sa probinsya, I think maapektuhan din lalo nito. Magiging mas rigid na. Okay naman yun kasi pinapalakas niya yung enforcement ng mga public order. Yung mga nag-vagrancy, maingay, nagsusuntukan, di ba? Nagsasakitan dahil lagi ito napapabayaan ng hanggang mag-umaga. So, bawal na yon. So, dinagdagan lang nila. So sinabi rin may mga anti-poor din na mga concerns dahil dito sa Safer Cities Operations na ginagawa dito sa Manila. So, yung mga Manila Cops, kasi siya parang multi-agency to na operasyon or initiative. Marami mga iba't ibang sakay ng gobyerno. Ang sabay-sabay ito nangyari. Wala naman nag-iisa lang. Ito ay parang isang blanket na initiative for all. So dahil dito, sa Safer Metro Manila plan pa lang na kasama nito, meron na agad 61,549 cases from April 6 to 11 pa lang. Ibig sabihin, di ba, syempre, yung mga dating napapabayaan lang o hinahayaan lang to, hindi na ngayon makakalagpas. So tumaas yung cases. So sinabi din dito sa isang news release ng PNP na most cases involve drinking and smoking in public spaces, followed by roaming without shirts,
at mga minor na nasa curfew, lagpas ng curfew hours at yung mga karaoke ng beyond allowed hours. So, pinakamarami is drinking and smoking. So, dun sa 61,000, kalahati nun, lagpas, around 39,000, ang winarn, yun yung parang hinihingi ni nanay, at ni-release. 21,000 naman nun ang na-fine na, at 1,000 naman ang umabot na ng korte. So ito ay in line sa kay President Ferdinand Marcos directive to ensure safer and more orderly communities. Pero sana maging orderly din yung pag-implement ng mismong batas na sasabihin ngayon sa paumanhin ni DILG Secretary John Vic Remulla. Nakita kong feedback sa social media na may umangal taga Barangay Addition Hills na naghahalo lang ng Subtraction dapat dito ang kailangan. Subtraction ng pagkagulo ng implementation ng batas. semento at yun siya'y inaresto. Ako ba'y humihingi ng paumanhin at pupuntahan ko po siya sa mga susunod na araw. Basta pag pinuntahan ka, magdamit ka na. Baka matikita ka na naman. Ay, ako. It was my fault that I did not give clearer instructions on how to do the Safer Cities Initiative. Nagkulang po ako ron. Ito ang importansya ng ginawa ni nanay. Kasi diba may isa na nagsabi na iyaan mo na nanay, natikitan ka na nga, nagpapaliwanag ka pa. Ito ang pwede mo mangyari. Pwede mo ma-overturn. Kasi may human application ng batas. Hindi yan parang okay, bawal ang dos. Bawal magubad, di ba? Bawal magubad dahil ano ba ginagawa niya nung ginagawa niya yung kaya siya nakubad? May context dapat yan. At yun ang importante. Kaya meron tayong hindi batas, pero mga gumagawa ng batas, mga nag-execute ng batas. Kaya tayo may mga korte kasi ina-apply yan. Hindi ganun magturo ng batas sa isang tao. Kailangan maintindihan nila bakit nandyan yung batas in the first place. Dapat ang kapalit niyan, pagbalik ni tatay dun sa semento niya, nakahalo na. 3 sako worth ng nakahalo na yung tubig. Tapos kailangan namin nung background music lang na naghahalo ng semento. Yung pinapasok. Mga bata nagtatakbuhan sa kalsada, marinig mo yung nagkapak ng tsinelas. Wala ba naghahalo? Narelax ako. Iniisip, kinukwento ko pa lang. Para maklaro ko po to. Okay. Nevertheless, the Safe Cities Initiative has begun and it will progress. It will progress to other forms of making the city safer. Maghubad na ako dito. Maghubad na ako dito. We expect to do more and we expect it to be better, but don't expect it to be perfect. So dito sinabi niya na aaralin nila yung mga data na makukuha nila sa upcoming April 2025, 2024 kung magkakaroon ng diferensya yung crime, kung bababa, para makita nila kung talaga nagkakaroon ng effect itong Safer Cities Initiative na ito. At sinasabi niya dito na syempre may implement naman talaga namin yan, magagawa namin ng paraan yan, pero wag niyo expect na magiging perfecto to agad. So tama naman yun, pero tandaan natin na mga tunay na tao ang may apektuhan itong mga batas na ito na hopefully babawasan yung mga ganitong klaseng pangyayari. Humingi ako ng paumanhin doon sa naapektuhan doon sa Addition Hills. Pupuntahan ko pa siya personal para humingi ng paumanhin at itatama po natin. Itatama natin ang paghalo niya ng semento dahil magkakaroon niya ng mga hangin-hangin pa sa loob. At doon tatapos sa ating balita na sana gustuhan niyo. So, mga isang topic lang matapos lang agad. Sana mapadagdagan pa ng pagkaklaro yung mga initiative involved sa Safer Cities Initiative na to. Paano yung application, paano yung implementation, at paano yung execution. Doon tatapos. Ako ulit si James Shopper. Huwag niyo kalimutan like, share sa mga naghahalo niyo ng friends. Let him cook. Let him meet. At huwag niyo kalimutan subscribe. James Shopper na mamaalam.